Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video, gagawa tayo ng review ng slime kit guys, na Hello Danny Slime. So, ito guys yung slime kit nila na glow in the dark siya. Isang episode siya. Ito yung episode natin para sa slime kit nila na glow in the dark alien blood. So, ito na guys, katatapos ko lang guys mag-video or mag-upload ng video natin na itong glow in the dark natin na gamit ang Elmer's glue. So, ito, tapos, ayan, ito siya. Yan, so bago tayo mag-start, magte-thank you muna tayo. So, ito guys, pinakasasalamatan po natin sila, kasi sila po yung mga nag-guide sa akin, nagpadala, nag-sponsor. So, ayan guys, shoutout po kay Hello Danny Kids Show, SYM Siblings TV, kay Jimson, Tita Bernadette, Princess Jelia, Ate AJ Parma, kay James Limes, Tita Christina Manuel, Handsome Toys and Playhouse, Yan Jacotina, Yumi Strolled Cat, Gwen Lyja, Max Chia, Kape, Elmer's Glue, National Bookstore, and Yumi Twins. So, ito na nga guys, katatapos ko lang mag-video ng the glow in the dark, kasi baka sabihin ninyo, diba? So, ito, alien blood. So, papakita ko muna guys, kasi baka isipin ninyo ito yung pang-giveaway natin. Dalawa to eh. Kasi, yan. Yan. So, ito, yung parang mas mas pinaganda. Pero, mas papagandahin pa nila to guys sa mga susunod na mga products nila, trust me. So, ayan, mas maganda kasi guys sa shop nila. Tiwalang-tiwala ako sa kanila. Sobrang ganda, and sobrang ganda ng mga quality nila. Ganon. And mag-ASMR tayo mamaya, so, huwag natin itong patagalin. Okay, so, papakita ko na lahat ng mga nandito. Ang kit guys na activator nila, promise. So, ito, meron tayo dito. So, yung packaging nila, sobrang ganda. Tapos, ayan, diba? Tatago natin ito kasi ayaw natin siyang mawala. So, meron tayo dito ang HBW clear glue. Ito yung gagamitin natin glue. Tapos, ito yung popsicle stick, pang mix natin. Then, meron silang glitters. Ayun, o. Sobrang ganda, diba? Ang glitters nila. Glow in the dark din ba to? Ay, hindi. So, ayun. Tapos, ito yung activator nila. Guys, ang cute, diba? Ito kasi, guys, minix na nila sa, dito sa activator, yung parang glow in the dark na powder, kaya ganito yung size niya. Pero guys, mas maganda yung ngayon, papa-giveaway ko kaya. Kasi iniba na nila. Ayun na, nakahiwalay na siya. Tapos may activator dito. So, yun, sobrang magagamit niyo guys pag minix nyo. Kaya ako gusto ko yung minix ko na siya agad para mas hindi na tatagal yung kakailanganin natin. So, ayan. Diba guys? Shoutout nga pala guys sa mga admins ko. So, tapos may instruction dito. So, mag-start na tayo. Sabi niya, pour all the glue in a clean bowl and add the glitters. So, lalagyan na muna natin ito lahat. So guys, sobrang ganda ng mga products nila, promise. Sa kanila kayo umorder guys, huwag nyo sa iba. So huwag na tayo lalayo. Yan. So ayan, nilagyan na natin siya. Oh my gosh. Wow. Ganda guys, sobrang sulit ng mga bibili nyo sa kanila guys ngayon, promise. Hindi kayo magsisisi. So mag-ASMR tayo ngayon. Yung kanina in-upload ko para sa hapon yan, tapos ngayon para sa mga 8 PM, ganun upload ko 8 PM. Yan, lahatin na natin siya. Yan. Next is, ito pa pala activator ko guys. Madaming video ang gagawin ko ngayon guys kasi araw-araw naman. Lalagyan na natin yung glue. Ay. Yan. Okay. Lagay ko na lang din siya ulit dito guys. Yan na. Yan. Okay. Lagyan na natin to. Yan. Maganda tong mga glue nila guys. Yung HBW. Ganun. Yan. Guys, comment down below ng mga favorite color ninyo ng slime. Para may idea din ako. Kasi malay nyo, sa color ng slime na, diba? May maisip ako na idea doon. Siya ba may favorite ng grapes? Diyan. Yung grapes. Sarap din yun eh. So, ayan. Nalagay ko na siya. Next, add the glitter. So, add na natin siya guys. Itong glitters natin. Kalahatin ko to guys Ang cute ng lalagyanan nila. Oh. Guys, panoodin niyo yung glitters stocking nila. Nilagay ko yun sa community. So, tignan nyo lang sa community ko, guys. Next, shake the activator bottle well. Then, add the activator to the little by little mixture of glitter. Okay. Shake muna daw ng activator bottle natin. Shake lang ng maayos. So, ito, parang katulad lang siya nito, guys. Tapos, pinagkaiba nito is, ito, yung siglo na siya. Ito sa activator. Yan. Mix ko na siya. Ang cute, guys. So, may amoy siya kasi hindi siya ganun ka, Yan, mix na natin ito. Ito na gamitin natin. Or ito. Sige, ito na lang guys. Sanay ako dito. So, ayun. Meron siya parang powder na para sa glow in the dark. Ito. Ganda niya guys. Mami, naamoy mo ba? Bango. Meron siyang powder guys para sa glow in the dark. Kasi parang may buo-buo siyang oh. Diba? Yan, ang ganda. Yan.
i-mix lang natin to ng i-mix. Guys, sa kanila po kayo umorder. Sobrang ganda guys ng ano nila shop. Madami silang ano, iba't ibang slime kit. May 99 pesos, ganun. Dami. Shake natin siya ng shake. So, yan. Ang cute guys. You know, diba? Tapos nakalagay, non-toxic but do not eat. Tama naman guys, kahit non-toxic, huwag niyo pa din ano yun. And guys, nagbubuo na siya. Start na siya mag-ano. Yan. Mami. Yan. Ang ganda. Okay. Tapos, mag-add pa. Oh. Yan. Ganda guys. Wow. Papawaw ko na lang talaga guys. Ang ganda kasi. So, ito na siya. Nag-perform na siya. Konti-konti. Ay! Nag-glow siya. Ang ganda. So, guys, wala ako masyadong alam dito. Kapag glow in the dark, tapos activator siya. Kaya, pag nag-fail to, pero sana hindi naman. Pag nag-fail to, try natin ulit. So, oh. Pero sana guys, hindi mag-fail, no? Kasi, sanay ako din sa glue siya. Naka-glow in the dark. Hindi ako sanay sa activator. Pero, try natin to guys. Sana mag-work. Sana. Ito na guys, yung slime natin. Jiggly siya. Oh my God. Favorite ko tong jiggly slime. Ganda to. So, ayun. Nililinis ko na lang guys yung mga ito. Yan. Isa pa. Yan. Wow. Ang ganda guys, no? Jiggly shine, ah. Next, sabi naman niya, once the slime is formed, place it under the sunlight or a bright light for a few minutes. Tapos, now go to a dark room and see the slime glow. So, ayun. Ito na yung slime natin. Kailangan lang natin siya pailawan pa ng pailawan. So, pa-flashlightan ko lang siya guys. Gamit ito. Ito lang. So, yung gagamitin natin katulad kanina. So, ayan. Sabat ito. Ayan. Di pa ito lahat yung glue guys ha. Kasi hindi ko na siya nilagay. Oh, kahit ganyan nag-glow siya. Okay. So, kailangan pa ng medyo ano pa. Na ilaw. Mas tatalag to or mas magiging effective to kapag sa sunlight. Kasi mas malinaw dun guys. Na-try ko na yan sa glow in the dark na glue. Ang ganda guys. Wow. So ayan, balikan ko kayo later. Okay? So, mwah! Ayun guys. Naano ko pa tong slime. Pinapailawan ko pa siya. Okay. So, okay. So, ayan. Nag-glow na siya. Wait lang guys. Patayin ko lang ilaw. Tulad ng ginawa ko kanina. So, ayan. Patayin ko lang siya. Yan. Hindi ko siya nag-glow guys. Oh. Pero sa totoong buhay sa mismo, nag-glow na siya. Bakit camera? Bakit? So, try ko guys yung backcam kasi. Tulad ng ginawa ko. Guys, nag-glow na siya. Ano? Diba pag backcam, nag-glow siya. Try pa natin siya pailawan. Kasi feeling ko pag sa camera hindi siya nag-glow. Tapos pag sa ano na mismong yan, ganyan na para mas ma-discard tayo, di ba? Play lang natin 'to. Yan. Yan. Shoutout na din pala guys kay Angela. Pangalan niya. At kay Angela Ignacio. O sige, pati na din guys kay Angela Hilario. Sino may? DJ Vlog. Si? DJ? DJ Vlog guys. Shoutout din sa'yo. Guys, pag minsan gusto nyo magpa-shoutout, chat nyo na lang si Mami. Pero hindi niya kayo accept kasi minsan busy siya, ganun. Nagbabasa lang siya ng mga message request. Ang ganda guys, oh my gosh. Mami. Ang ganda. Tingnan mo. Ay! Super zoom. Oh my gosh. Oh. Ay! Ang ganda. Ang pangit ng daliri ko.
ganda. OMG. Ano, diba? Nabasa kasi yung kamay ko kanina, kaya ganyan siya. Yung daliri ko. Okay, try na natin siya sa madilim. Ayun, nag-glow siya. Pero natatanggal din. So, ito guys, honest review to, hindi to biased review. So, yun. So, ayan siya. Yun siya guys. Yeah. Hindi to biased review guys, kasi ilangan honest tayo. Maureen Balmes. Yun. Guys, shoutout din daw pala kay Maureen Balmes. Ayan. And kay Nivea de la Cruz. Ayan. Ayan. Abang nilalaro mo. Ayan siya guys. Ayan guys, siya na shoutout kayo ni Mami. Hindi ba siya ng color guys, oh? Tulad kanina. O, yun daw guys. O, yun daw. Nag-work siya guys. Ayan guys, ang dilim dito. So, ayun na guys, tapos na. Ganun siya mag-glow. Pero natatanggal din siya. Yun, oh my god. Bigla ako dun, sobrang glow niya guys sa ano. So, mismong, yung pag nakita niya talaga siya, sobrang siya nag-glow. Ang liwa-liwanag niya. Pag sa camera, ayun, nag-iiba kasi ng color yung cellphone ko, diba guys? So, ganun. Feeling ko ganun siya. Totoo lang guys, nag-glow talaga siya. Hindi ako nag-joke. Or hindi ako nagbibira, hindi ko. Kaya niloloko. Ayan. Ganda. So, siya. Yan. Sobrang glossy din niya. So, kung ano sinabi ko, gagawin ko. So, gagawa tayo ng ASMR ngayon. Ulit. Sa ginawa naman natin na slime cake, yung galing kay Hello Dance Slimes na binili ko, yun naman yung ASMR natin. Kasi jiggly siya guys, parang hindi siya masyadong clicky, kaya ganun. Sorry guys, pinakinggan ko lang yung ginawa nating ASMR, so feeling ko failed siya. Gagawa naman tayo ng part 2 nito. Lalagyan natin siya ng mga tira na glue dito para maging clicky siya. Try lang natin kung gagana pa or hindi. Kasi guys, jiggly siya, jiggly yung slime natin. May pagkaganon siya na texture. Pero kung may tanong kayo guys, pwede nyo ilagay sa comment section, tapos sasikatin ko na lang. ASMR, wait. So, di ako marami mag-ASMR. Ito na guys. Guys, ito pala yung mga shop nila and yung mga social medias kung saan pwede nyo silang kontakin. So, meron sila sa Instagram. Ang name is Hello Dance Slimes. Then Shopee. Meron din sila Hello Dance Slimes. Ganun din. Tapos meron sila YouTube channel kung saan ginagawa nila ng review. Yes, ng review din yung mga products nila. Pinapakita nila sa atin.
So, ayun. Help natin sila. So, ready siya. Guys, hanggang din mataks. Hindi talaga ako marunong mag-ASMR. Since hindi ako marunong and hindi ako sanay. So, ayun. Parang first time, kahit hindi ko first time gawin. Basta, parang naninibago ako kasi lagi ako nagsalita ng maingay na madaldal. So, ganun. So, ayun na nga guys. Thank you for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. And if you did, please give this video a big thumbs up. Subscribe to my YouTube channel. And subscribe to Hello Danny Slimes. At sa mga sinabi ko guys kanina or sinoutout ko, subscribe kayo sa kanila. So, ayun na. And may giveaway tayo. So, ayun. Bye. Mwah!